What's up there Lagayos? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. For today's vlog guys, nandito tayo sa kay Isabela Direct Supplier dito sa Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac. Yung location niya guys, dito sa taas ng floor center. Ayan siya. Nakita nyo naman along MacArthur Highway from SM City, Tarlac guys. Nasa 3 to 5 minutes away lang naman tong floor center. So dito sa taas ng floor center makikita si kay Isabela Direct Supplier. Later papasukin natin, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga makikita yung mga products ni kay Isabela Direct Supplier. Kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng 8 AM to 6 PM. Dito guys, pasok na tayo. Dito makikita nyo yung mga iba-ibang motor parts. Mayroon tayong mga gulong, tapos yan mga mirror, yan mga iba-ibang motor parts. So tanong lang kayo dito kung ano yung hinahanap nyong parts ng motor, and check nila kung anong available na brand na meron sila, or magpipit dun sa motor nyo. Dito yan yung Extreme Motorcycle battery meron tayo, and of course motor oil, sealant. Check naman natin guys itong mga helmet sila. Meron tayong ano dito, H&J, RXR. Tapos may nakita rin akong Zebra brand dito sa mga helmets nila. Kaya naghanap kayo ng mga full face and half face helmets, punta na kayo dito sa kay Isabela Direct Supplier. Hello, good morning. Ako po si Admin Luz dito po sa Isabela Direct Supplier. Nandito po tayo ngayon para ipakita po natin ang mga products po natin. Ayan, meron po tayong mga air fryer, iba-ibang sizes po yan na mabibili po ninyo ng murang-murang halaga compared po sa mga mall price. Like for example po, ito po mabibili natin ng almost 4 to 5K po. Dito po sa amin, mabibili nyo lang siya ng 2,300 po. Ito po, may mga tatak po siya kay Isabela. Ayan, ito po talaga yung best seller po natin. Si kay Isabela ma'am, saan siya gawa? Made in China po ito. So almost halos naman po ng ano. Pero ang kainaman niya, design in Switzerland. Mga materials from Switzerland. Pero made in China lang siya. Yes po. Tapos, iba-iba po yung sizes niyan. So ito, yung 6 liters natin, mabibili lang yan ng 2.5 po. 2.5 lang siya. Kasya na yung one whole chicken. Yes po, kasya na po yung ito po yung digital natin, 7 liters po ito. Ito may rice cooker po tayo, maganda yan sa mga nagbo-board. Maliit lang. Ilang cups po itong mga ano natin ma'am? Nasa 4 cups po yan. Maganda po yung loob. Ang cute. Tapos ang ganda ng design. Yes. Same lang din to. Ito po rice cooker, tapos may steamer na siya. Ayan, bagay na bagay po sa mga nagbo-board. Ayan, habang nagluluto siya, yung mga nag-office, mga estudyante, habang nagluluto, pwede na rin siya mag-steam ng ulam niya. So ito mga Ito po, mga pang chef. Ayan. Kompleto po ito ha. Kung mapapansin nyo, ayan, meron po tayong utensils. Ayan, meron po tayong mga knife set. Butcher's knife. Kung makikita nyo, wala po yung dugtungan ha. Kaya po siya matibay. Ayan, compared po sa mabibili natin sa palengke or sa mall. Ito po yung pinaka diretso talaga yung pagkagawa. Ayan, opo. Yan kung bakit siya sikat. Sika Isabela po. Yan yung sinasabi nila sa mga vlogger na yayamanin set. Yayamanin set, tapos ano siya? Mura na. Maganda pa yung quality. Ito po, ano lang to. Pwede po siyang 999 lang siya. Ito. Set na. Opo, set na po 999. siya. Stainless siya. Tapos ito, papatak po siya ng 1.1. Meron tayong blender. Ito. Pwede siyang 800 pesos lang pag walk-in po. Punta lang po dito. Yun, mura-mura. Meron tayong kettle. Electric Yung mga kettle kettle. natin, 700 lang po yung mga yan. Same din to. Ito Kay po. Isabela na rin, no ma'am? Opo. Ito ma'am, ay sir, kay Isabela, 450 lang po. Mura. Yan, 450 na lang yan. Tapos may mixer tayo, 350. Ito po yung talagang ano,
mahihirapan kang bumili kahit saan. Kasi nagkakaubusan na at hindi talaga stainless yung iba. Ito po stainless talaga. Lahat yan may tatak. Kay Isabela din po. Set na siya, ma'am. How much naman Yes po yung po. ganitong set? Ito po pwede yan 850. 850 pesos. Opo, 850 po yan. Mostly ito ginagamit sa mga hotel and restaurant. Yes po, tapos pwede siyang pang regalo kasi ang ganda ng box niya. 12 pieces po yan, tig-6 na peraso. Ito din yung mga ano, ma'am. Ayan yung Mga bestseller. Ayan, yan ang nagpakilala talaga sa atin. Ayan, pakita muna Kay natin. Isabela yan. Ayan. So may iba-ibang kulay din. Opo. Ayan, may mga May silver. stainless, tapos may set tayo na walang kettle. Okay. Pero ito yung pinakasikat, yung may kettle. Yan yung nakikilala talagang yayamanin set talaga. Sabihin mo, ma'am, kung magkano tong set na to. Ayan, ito po ay mabibili lang dito ha. Kapag dito kayo sa Isabela Direct Supplier pumunta, mag-walk-in po kayo. Pwede po yan. 2,300 lang po. 2,300 Or pesos. 2,299. Doon sa 2,299 nyo, 6 na peraso na lahat may takip po yan. Yun. Tapos, Nakapal po yung takip. pagandahan nito, ma'am, non-stick. Non-stick po yung kanyang frying pan. Ayun. Okay, may kettle siya. Tapos makikita nyo talaga kay Isabela Direct Supply. Ayan. Meron din po tayong ganitong style. Rose gold po yung pinaka bestseller natin. Ito mga May ganitong silver kulay. type. Opo, ito talaga yung bestseller natin. Ito medyo iba yung hawakan niya. Imagine, 2,299. Direct sila dito. Murang-mura. Tapos meron tayong mga granite. Ayan. Ayun. Kung naghahanap kayo ng granite, ito yung mga pag sa mall kayo pumunta, mabibili nyo to nasa almost 4,000 na. Pero dito po, ayan, nakikita nyo, makapal po siya. Ayan. May tatak siya. Karote po. Karote. Ayan. Sa ibang bansa lang din yan. Galing yan sa Amazon. Sa Amazon. Amazon po. So sa Amazon ka lang talaga makaka-order Yes niyan po. naman. Saka ito, meron tayong Yan, pan. karote din siya. Saka pan po ito, ayan. Ito yung hindi na nilalagyan ng ano. Yes po, Oil. non-stick po yan. Non-stick na yun. Less oil tayo pag nagluto dyan. Tapos, ang kainaman pa, hindi ka mapapasok kapag nagluto kasi maganda yung kanyang handle, Awa, parang handle. rubber. Kung mabibili dito kapag nag-walk-in kayo, 800 na lang po. Meron din tayo mga butane, single, may double. Tapos, eto po, ang ating fry pan na pwedeng pang-benta. Pag deep fry. Yes. Yan. Ayan, Kaisa hindi din siya. siya. Square pan natin, kay Isabela din po yan. Yan, sa mga mahilig din mag-pancakes. Ayan, pwede rin ito mga to. Non-stick na rin ito mga to, guys. Ito ma'am, set din to or per Ito piece yung- ta? Ito yung pinaka, kumbaga, pricey sinasabi nila sa mall. Kasi almost 21,000 siya. 21 pieces po yan. Pero dito, 7,999. Ayan. Pumapatak lang Set- po siya set ng- to? Set na po yan kasama ito. 21 pieces po yan eh. Grabe. Ang pagkakaiba po niyan, ayan, itong takip. May ano siya, Matatansya may mo. temperature. Yes, kung gaano po, kung ano ba kailangan natin, tutuin. Mm. Kung gaano katagal, gaano kataas ang temperature na kailangan. And then, meron tayong double pan. Ayan. Kay Isabela din po ito ha, may rubber po siyang extra. Ang gamit nito, ilalagay dito. So, pwede kang mag-ihaw sa loob ng bahay. Sa kusina mo, walang amoy. Nice. Yun ang kainaman. Kasi pag naluto sa kabila naman yan. Pa po tayo dito, kung sikat mini rep, ito mini rep natin. Okay. Pang-personal rep siya. Yan. Ayun, pang-personal rep. Pwedeng ilagay sa loob yung ano, kwarto. Sa sasakyan, kung magpipiknik kayo, pwede mo siya dalhin. Iko-connect sa mismong ano, Sa battery na. Oo. Yes. May ano na siya. Saksakan Yan, yung Saksakan parang na siya. nag-charge ka lang ng cellphone. Sa mahilig magano to, mag-camping. Pwede. Mga nagbi-business, meron din tayo. Steamer, rice cooker, ayan, pwede na siya. Kay Isabela lahat yan. Meron tayong Samji grill, 2 colors. Ito, barbecue griller din. Ayan. Tapos, meron din tayong ice crusher, Nutribullet. Ayan, sa mga lolo-lola na hindi na masyadong nakakanguya, no? Kailangan nila ng nutrient. Ayun, Ito, yan, oo. importante yan sa baby. Tapos, meron tayo nitong mga grinder, mixer. Ito 4-in-1. Kung para sa prutas, sa grains, sa mga karne, ito sa karne the best to. So kung magsha-shanghai ka, lagay mo na lang lahat dyan. Siya yung mag-grind. Babalutin mo na lang Wow. pagkatapos. Yan. So, toaster ba Meron to? tayong toaster, bread toaster, black and white. Meron din tayong coffee grinder. Ito, yan. How much itong coffee grinder mo? Coffee grinder natin, nasa 250 lang po yan. 250 pesos. Yes po.
Ito sa ilalim ma'am, ano to mga to? Ito po yung pressure cooker okay. natin. Meron tayong 5 liters, 7 liters, 11 liters, and kung may canteen ka, sakto to 15 liters yan. How much naman to mga ano natin ma'am? Ito, nasa 1.2. Ayan. Itong ating 7 liters po, nasa ano lang po, 1.5. And then 1.6 naman po itong 11 liters. Ito pong ano, 1.8 na lang yan. Meron din po tayong oven, kay Isabela. Mahal po ito sa mall ha, nasa 4.5 yan. Sa amin, 2,000 lang po. Yan. So, kung Almost mag-walk 50% kayo, yung ano, yes po, yung malinis. 2,000 lang. May ano ka na, may oven ka na. Pwede ka na mag-bake pizza. Okay. Tapos sa water dispenser natin, meron tayong tall, merong tabletop. Ayan. May lagayan na rin po ito dito ng mga tasa, mga baso. Ayun. Okay, mura lang po yan. Bali ito, nasa 2.2 lang ito. Kung gusto mo ng mas malaki, sa ano lang po siya, 2.7. Meron din naman tayo mga Bluetooth speaker. So ito, may ano siya, may lights. 1,200 pesos, and ito naman is 1,100 pesos. Mabibili mo lang to sa Amazon. Ayan, may tatak naman siyang nakalagay. Pero dito guys, murang-mura mo siyang makukuha. Kasi kapag sa Amazon ka bibili, yung shipping fee pa lang talagang talong-talo ka na. Pero dito, bagsak presyo. And mga toys, meron din naman tayo dito. Nag-range itong mga toys natin is 500 to 1,000 pesos. Rechargeable fan. Ayan. Pwede mo siyang gawing ganito para medyo hindi siya. Ito yung mga toys to, makikita mo sa mga sa mga mall, nasa 2,000 to 3,000 pesos. Pero dito, bagsak na bagsak talaga yung presyo. Dito sa Isabela Direct Supplier. Naman natin itong mga power tools sila. Sa taas, meron tayong mga barena. And syempre yung power spray sa lahat ng followers natin dyan na may motor. Na naghanap kayo ng power spray guys, punta kayo dito sa Isabela Direct Supplier. 1,700 pesos. And dito guys, may nakita rin tayo. Grass cutter for only 2,100 pesos. Yan, may grass cutter na kayo. Rechargeable din siya. Okay, so di battery rin siya. And then yung power spray, same lang din. Ayan, may battery siyang 48 volts. So kuha lang kayo ng timba, ilublob nyo lang to na ma'am. Magagamit mo na tong power spray nyo. Pambapping meron din naman. And of course, itong mga ano natin, mga tools kompleto. Yan, mga grinder. And dito sa ilalim, meron tayong mga street lights. Meron na rin silang solar. Laminator. May kasama ng paper cutter. Tsaka ano po, laminating film. Laminating film, paper cutter, tapos yung laminator. How much po siya ma'am? Mabibili nyo lang po pag hot laminator, 1.5. Tapos yung hot and cold po, 1.6. Po yung 6-in-1 natin, naka-built-in na yung cutter niya. Ayun, nakalagay na mismo dyan. Murang-mura. Magkano naman to ma'am? 2,000 lang po ito, sir. Sa other side guys, meron tayong mga bayanas na 34899, tama ma'am? So ito, kita nyo naman quality din yung pagkagawa ng mga bayanas nila. Pang-caravan to, pero kung magda-direct kayo dito guys, makakabili naman kayo ng 34899 pesos. And of course, kung naghanap kayo ng mga tumblers, 250 pesos. Pambike, tama? So ito guys, naghanap kayo ng murang ceiling fan. Meron tayong Hunter brand dito. Pagkakalam ko si Hunter brand is US brand. How much naman siya ma'am? 3,000. Pero sa sa mga malaki ang mall. So nasa to na 4,000 to 5,000 na. Sa mga followers natin na naghanap ng air removal. So meron tayong dito, Revlon. Sa Watson nasa 1,000 plus to ma'am. So dito 599 pesos lang siya. So may kasama na siyang beauty pens, eyelash curler, manicure pen, mini trimmer. And for eyebrows, face, or bikini area. Comes with 2 comb attachment, removes any and slightly air. Tapos meron tayong beauty pen tin. Kompleto na siya. 599 pesos. Tapos na tayo mag-ikot dito sa Isabela Direct Supplier. Sa lahat ng mga nakita nyong items, free shipping sila nationwide. Even kahit 500 pesos yung
nabili nyo. Kung gusto yung pa-deliver sa inyong bahay guys, free shipping na siya. For more inquiries and infos naman about dito sa Kaisa Direct Supplier, pwede yung pasyalan yung kanilang Facebook page, Kaisa Villa Direct Supplier. Yan, kung may mga ibang tanong pa kayo about sa mga products nila. Sa lahat ng gustong maging hub owner, mag-wholesaler and maging reseller ni Kaisa Villa Direct Supplier, PM lang kayo sa kanilang Facebook page. Sa mga gustong mag-reseller guys, meron silang package 50,000, 100,000, 500,000 hanggang 1 million pesos. So, kung makukuha mo ng mura dito sa mismong pwesto ni Kaisa Villa itong mga products nila, kapag nag-reseller kayo, may additional discount pa yung kukunin yung mga products. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And kung gusto nyo puntahan, ito nga Kaisa Villa Direct Supplier. Yung location niya guys, dito sa Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac. Open sila Monday to Sunday, 8 AM to 6 PM. So until our next vlog, peace out!